Bro, yung sekreto ko, baga kayong gafe na kayo tuloy ha. Ano na uwi ka? Baga na kugit ko, karkami, matakit na to. Ano ba ka karayuam, ta parehas naman ba? Last 2 minutes namin. Marimon. Okay na ng mga, nakashoot pa, pahindak. Makatakpan ka lang. Ang pinagkakilungan. Kubaw. Ay, tapisaan ang butulo ko. Waway kira niyang balita kalikiyo. Golpe, luni kadukabi. Yung balat tanto inang kumalawanak, dargo mangmay karubak. Golpe, si kaya kayo ba na? Balat tanto, golpe, aguyo, arihi. Mga ko. Nabayag ka kayo, loye? Kaya nga, dahon mo siya, nabiyag na ka to, 1972 na pibakan niyo. Nabiyag, kargado, libro collection ko. Yang nga libro, masasuntok, tungaw. Ay, awang kulong. Puro ato. Hani kaya mo, baka magina. Wala ang muy kayong ko. Sige. Ino magabi yun, ano ka ko, ha? Sige. Masalsag. Salsag. Arni namin, masalsag. Salsag, very masibo. Naala mo pala, matalino ka, malatan. Okay na, Matara-tara ka kayo. Marinit toli. Itoli ni kwarto. Lasok ko lang, amak.